Welcome to my channel! So in this video, tuturuan ko kayo paano gumamit ng wax strips. Dahil during pandemic, sarado yung mga salon. Ako yung babae na talagang mabalbon since bata pa. And yung makapal yung hair na nakakahiya talaga. So, nag-try ako nito and I really recommend it talaga. And in fact, mas nakatipid ako. So, ito yung i-recommend ko sa inyo, yung malaki na. Kasi, mas sulit siya compare dun sa mas maliit talaga. So, i-recommend ko bago kayo gumamit nun, dapat nakapag-toothbrush, naka-shower na kayo kasi hindi pwedeng basain. Na-try ko na kasi siya one time na nag-wax ako tapos binasa ako. Medyo thick yung hair na tumubo. So, bago ko kayo turuan, mag-shower lang ako ng saglit. And, magsisimula na tayo. Okay? So, ito yung itsura ng strips. And nakagupit na ako earlier nitong dalawa. So, bago ko siya gamitin, nirub ko muna siya. And done. So, lalapit ako para mas makita nyo. Ayan. Then, lalagay ko lang siya dito. Ayan. So, after nyan, ilalagay na rin natin yung iba. Dito na tayo sa upper lip. Ayan. Then, tatanggalin na natin. 1, 2, 1, 2. Ugh! Ah! Ganito yung ginagawa ko kapag sa upper lip. Kasi kapag tinatry ko siya ng isang ganun, may mga natitira. So, nagtry ako ng another way. Pero this time, nakukuha naman na siya. Ayan. Ah! 1, 2. Ah! Worth it naman siya. Tiis lang talaga. One, two. Talagang nakukuha niya. Then, may part pa ako na binawax. Babalik na rin natin. One, two. Ayan. May natirang konti. Pwede na siyang i-pluck. And, yeah. Halos yung isang ganito, pang-isahang gamit ko lang. Kaya, sulit talaga sa akin yung body wax strips ng Glamworks. Medyo pinagpapawisan ako.
Kaya, hindi masyado matanggal lahat ng hair. 1, 2, 3. 1, 2. Ayan. Kung mapapansin nyo, may mga naiiwan na residue. Ang ginagawa ko dito dahil dalawa lang, hinahati ko siya. Kasi masyado siyang marami para sa isahang gamit lang. Ito yung itsura. Amoy niya yung lemon na panlinis, ganon. Mahilig ako sa lemon. Kaya, ang bango. So, ikip ko yung natira and eto. Pagkatapos, yung mga naiiwan na residue, iwa-wipe lang natin gamit to. Kung ayaw nyo naman gamitin na to agad, pwede naman gumamit ng tissue. Pero, medyo maiiwan yung particles niya sa skin. Pero okay lang naman kasi naman 'di ba? Matutulog naman na rin tayo after. So okay lang din naman kung ayaw niyo pagamitin. Ayan. Kintab. So ayan. Tapos na tayo. May natira pang manipis. So, tapon na lang to. And, tissue. Para hindi tayo oily kapag natulog. Baka ma-absorb pa to ng mga sheets natin. And, ayaw naman nating mangyari yun. So, ayan. Baby skin na ulit tayo. So, ayun. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. And magpapatuyo pa ako ng hair. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.